may cellphone ko na text me. Hala? Hala? Hindi mo nag-stay with me. Hi guys, madong hapon itong tanan. Karon pa jud ko ka mata. Naglabi agang tuog. Timing pud kay pag mata na nagluto sa nanay og saging. Aw. Na. Nas de hinog man dyan apay hilaw pa. Kali hilaw pa tos lang ginamos. Gamay ra kang ginamos kay kuan. Gibawala ko parat. Aw. Aw, arang anitak mo din. Tapos lang tagamay. Kami man dyan na parat-parat. Dito sa Manila, kaya may ginamos. Na ilang ginamos dito kay kuan naman. Puro na. Dexy! Bingbing! Ngay saging. Saging si. Ito na. Saging. Dito naman yun. Ha? Hindi ko naman din. Wala hirag ginamo sa Manila. Ha? Hirag ginamo sa Manila o Dani. Dito ko ano? Pero di lagi ni sa park kasong ginamo sa nay. Dito ka ba? Di sa may mo kuha nay. Ay, Lama ka na sa gulbagam. ay na kita ginagbay lagi. Sabi kita nagkanagukra. Eh. Pareha ni mong naong insimik na liwat tagang insimik ka na niya. Hindi ba ako pa? Kasi Buha pa pas na sino yun. may asin yung tadaliwat niya nay. Hindi, lahit. Dako makinaw. Ako sa kaguguhat na eh. Pinunta mo. Ay, ako na nay. Nay. Pinuntan sa kuan. Kabutungan. Nay, ilan mas parami na nga ako. Pinuntan ko nukus karang dagat. Katong tatay sa una na dagat. Then apel ko nukus pukot. Ay, di mo nay? Bawang, pagkaya bawang sila may nanda. Paguli nila may dang bata. Ikaw may nang itong nay. Pila man sa kabukim itong nay. 13 ba? O 15. 14 ba o 15? Kinsi din. Kisa may kinalisdan naman kay anak na. Tata. Ito ka? Mabilin. Mo bili na kay mga anak na nalibat na nga pag-utang dito ka ba na sa bongbong. Ano ko ito anak mo na yung kita ko nag-utang-utang na sport nag-ihaw-dawid ka na sa butangan na sundan nag-ihaw na ka ano din luudan mo. Kaya kung Pero babay siguro? Bawang, ano lang to? Uy, Ito ang kundoy ka namin dyan. ang basa ko, ang laba ko. 1990 mo, 1990. 1992 mo ako namin dyan. Ha? Tiwan mo doon ang tao. Hindi ako mag-uwi. Ikaw ba? Diyan ito yung gina, yung panganak na si Gigi Ha? siguro. Gigi? Hindi, Gigi, barong-barong di anak na. Ako na di sa mga anak na eh. Dani. Awa ko Gigi, doon Dali ulit. na nga ba? Ha? Dani naman kayo. 19. Tao mga sudah eh. Wala kami taos ko, ano ako kayo natawa mo kasda kang bahay. Yung sa Makali? May kunay. Aw, gamay pa po. Saan ko katulog ba itong Sige anak sa dakong bay. Ito mo may hawag. kita po bayad ito. Sayang na yung mga maluwa mo ito na eh. Tapos ito na kumidor, na sara, na pantaw-pantaw. Na? Nakong sala. Agod. Itong salang na ko, tutos na na maglatag, mag-imo sa nagbanig. Uwa to nagluba sa pangtunay. Ito apat na dito ron. Oo. Abal, mag-apol. Natudukan lang to. Udah salah, dia terus kumidor ko magama na kami sanglingin ni butangan. Dan api kutsina kadungad ko. Komedor. Harang maglaban sa hilayan ron ay. Bulig dyan ko. Ano atin? Aster, bulig dyan ko. Ay, puntay. Mga puti awadan ko mga Antik ra ba ito na eh? Magkano ka ba? Antik ro na eh? Mga ka ba na eh? oh, namin ito. Antik na ka ba? Wala nang ganun ko mga kamay. Napaman, hindi. Marami man. Antik man to. Antik ka agad. Antik na eh? Antik ka gago doon. Ano guys? Di dito? Hindi. Hindi mo na tumama siguro to. Ang mga asin to. Ay, asin ba? Ibailuan sa malitang kasi ko itong bao pang mininjil. Sudang dir, bang Di ba na yun sa unay ko ng ganay nga? Kasi sa tayo, mamuhag na sila sa nagkagabi na magdagang sa ilang silong. Nabalago ka? Terus babaw to. Di ba ba lagi? Ang nila. Nahandan ko. Luwak pa to sa tatay.
Paabot tayo gabi na sa temo. Ano siya magdagong? Nay mo rin mag-news sila silong. Kasi kuan. Diyan to. Kuan siguro. Tingnan lagi. Hindi ko anto na irong buang muwag. Atay na buko ka lang ang tiguan ay santil mo ras kanay. Ito. Tapos na hagdan na nis bayin dato sa una bayin na umay mo lupad na. Yung na yan si ko na sa nga gustukan ko na sa lubang. Napawag dani, wag. Di bang saba. Matik man ko kasukaan Si Dodo ko sa una, Kung kunoton. babot na kuan. Laing barangay, palubay sa kabot, walang Del Monte. Di ba lang huy. Kay mura mo ko sumiyok. Ay, ito na mga timakayoy. Ako na ibo tayo magbakir ko sa kabaw na di ko atur ko sa ubos magsakay-sakay. Punta kaya hanitin mo kapag sukabaw. Ako yung pula sa kabaw. Kung ko sumiyok instant tayo sa una. Mga tusunod siya, subukan pag kuha sa kabaw ng papailoy. Kaya na kapaso. Kau dumi kami Andrea. Tayo ano mura mas sumiyok tayo. Nga sumiyok kay gisugo pagkuhag mananabang abot magsibo. Sibo sa kay kabaw. Hindi, si Kuan. Nga pag gisugo bulang mo abot ko limonte. Biglang. Wag ka na ganag bulang ay wa pag bulang hoy. Wow. Sabi na, jawa ka na to sa. Wala naman. Wa ka na to sa. Huwag mo po. Isa sa imong anak na nga arang ka para ihi. Puro man na rin. Sumuni ka pod. Muni ka pa sa ka. Muni ka sa puno. Di. Ay pula na. Sa anak ko, pahi ko. Ang di mga duwan mga. Kuan ko sa una, gano'n yung naman kuan ko, ang Wala lang. Ngawon sila. daan na. Chiko na pa yung kanon. Si Ate Ali ka na mo mag-chiko dito sa kuan, di mo farm. Mo ka na yung gikawat. Gawin, tawag ka. Nananghid ka? Parang ipalit, hindi ako nagpabili. Pag mga tabak naman po, Napay ko nun. napidaghan. Mukha ko rin to. Mabaklay ko. Nangisnak pagsaging. Kawan pagchiko. Dito na may panihapon. Be? Ngayon. Kuhan siya. Sa kaming. Kenapa? Napila pagiring. Naikat po giling ang tao, kahit sa. Ang kamu isa. Bang na uma, baka din mo. Nagatan niya yan. Tuhad ka masaka. Ano naman niya? Umilan. Tagsaray mo ka pag chiko kay agabanod doon sila. Sila na kayong ganahan. Ganahan doon sa alalag mga prutos na karaano. Hindi ka na mga talag sa undra. Yan na! Ngano pa magkabubakod? Automatic ka sa alara mo to, ganag ka to. Basta may klaseng mga maniguro na dila dito. Saka na dila. Yan na! Ano pa mubakod? Nalailan na isang routine. Matulog na. So ano kay di man sa alara mo to? Wood do, karon tuog na. Sa mga hindi ay. Labi na bugnaw. Ramon. Sige ang tagkaon na niya. Ha? Kasi di mabuti tagbay kay sila tagkaon. O ba mag-walking ako kagang tijan dak dagang tiil gamay. Hinog na kuan, limon. Duha ka buok pa isa to. Ah. Agpasyon sa orang ang tambasanan res likod. Wa na diha. Maunig punuan sa mulberry. Wa na siya bunga. Pero og imo ni siyang apot dan kaning isang mga sanga.
Dara na po yung salinsing. Ano na po di dyan bunga mo gawas. Gihin mo nagkamutihan. Paglikod. Na, kamutihan. Anak bago nga. Tiraram ni nanay. Katong nay nila kauko. Padung sa Manila. Di pa nisiya ni kadakun. Ang agutan ang dani ka ng isang udlot na. Udlot. Maniutan ang dakarabay udlot. Pero, basig di ko na ni pwede. Kay green man. Ano pa siya green? Brown man. Dari. Uy. Dari kuan. Baga dari kuan. Baga dari snake plant. Uy, na may mga sanggalat. Yung sagbay. Kaysa rin sanggalat. Taras gawa sa mga sagbay. Pwesta rin yung kapis kawato rin sa mga kuan. Laki. Laki. Ag mga buwak ng happy. Ang happy kuan kanon may uwan. Ting buwak na pagkaroon sa bumbil. Ag mga banda. Wa man namuwak ag mga banda. Nagluod siguro ni sila. Na, masang taraw po ang nanay silipon po nanay katik Smith. Di ako laging nag-message ni mo na yung Mia Murmil. Hala? Hala? Hindi mo nag-gusti with me. Rebecca, Burato. Ang ito mga Burato na yung friends na. Okay, friends na Berturaso? Ada na may Berturaso. Di naman is Ernestohan niya na Berturaso. Oo, mga today. Dari po ba ito, dari po kasi po na kaya nakakontak ka itong mga kapanisihan. Ni Alicia ang itawagan na. Ang tawag ko Alicia. Sila na may. Pag-vlog mo lagi na, i-vlog ng imong mga anak. Ya. Hi vlog, welcome to my guys. Huwag mo na yung sugot, huwag mo na eh. Ano to vlog na eh? Di ko, mananaaraw na siya sa mga video ninyo, yung mga reels na tanaw na. Na, kita pa ni Carmela ulo din taga puti. Uy, pre, di po mo Albert na eh. Ano kayo ng kaya din pasilingan? Kung ba kasi nag- Pisa pa. Last kuwan. Bakit? Si ako. Wow, gusto lang Si Relo ayaw ba yung Bertraso? Yung ano pa kumangkon. Jun. Lado piasa no. Marilo Libres Masadri. Uy, friend din sila nanay po. Cheryl B. Surula. Oh, di man matawagan na. Ang tawag. Hindi mo nagkakulta day. Ilang chat na Si kuan uy. na musta? Okay na day. Video call. Taday. Ikaw na rin message day? Sige lagi. Unin mo ring. Dapat na pa di ba naman yung Tandueran official? Kailangan pa rin Tandueran official. Sulog gadad to. Tibay ng loob ng Tanduay. Tibay tanduay. Tibay ng loob. Tanduay. Tibay ng loob. Tibay Tanduay. Saraw. Tarawa. Tibay loob, tibay tanduay. Hala. Ano na eh. Dapat sa sali, mayurang murgas. Siya. Hindi si driver Turaso, si Kone, si Gian Mikbik, si Manigos Alfredo. Mama, di ba matawagan? Amo ni Juan. Uy. Mga rato na uling gusto ko ang nanay, cellphone, nung nabay ka text meet. Huwag ka text meet ay.